Magandang araw, sa episode na ito ay tatalakayin natin ang tungkol sa kapalaran sa pamamagitan ng palmistry o pagbabasa ng iyong palad. Kadalasan nakakalito kung aling kamay ang dapat na tingnan, pero ang totoo ay, walang fixed na kamay, technically, dapat ay parehong kamay o palad ang dapat tingnan sa palm reading, dahil ang tungkulin at kahulugan ay may kaibahan. Mas madalas na kanang kamay ang binabasa para sa lalaki at ang kaliwa naman ay sa babae. Ang tradisyon na ito ay nagumpisa dahil sa pamahiin noon na bawal ang kaliwete, kaya naman nakasanayan na kanan ang gamitin sa palm reading, pero sa kasalukuyan, ang mga pamahiin na ito ay iwinaksi at ang pangkalahatang pangunawa sa kung alin ang dapat tingnan ay nabago pagkalipas ng maraming taon. Paano nga ba malalaman kung alin sa mga kamay ang mas nangingibabaw at alin ang hindi? Kung ikaw ay madalas na kanan ang ginagamit, marahil ay may isip mo na yon ang iyong dominant hand, ngunit ang resulta ay maaaring kabaligtaran ng iyong iniisip. Ngayon, gawin ang nasa larawan sa ibaba at bigyan pansin ang iyong hinlalaki na nasa ibabaw, kung alin kamay ng hinlalaki ang nasa ibabaw, iyon ang iyong dominant hand. Kung ang kamay na madalas mong gamitin ay iba sa resulta ng iyong ginawa kanina, isiping mabuti kung hindi mo ito madalas gamitin pero ang hinlalaki nito ang nasa ibabaw, ikaw ay malamang na both-handed. Kadalasan ang kamay na iyon ang iyong ginagamit ngunit hindi mo lamang ito napapansin. Kaya naman ito, ang iyong dominant hand ang dominant hand, dahil madalas mong gamitin ang kamay na ito, nagpapakita ito ng iyong kasalukuyan at ang iyong lifestyle na makakaapekto sa iyong hinaharap parang isa itong real-time monitor, kaya naman maaari mong maantabayanan ang mga pangyayari sa iyong buhay. Ang non-dominant hand naman ay nagsasabi ng tungkol sa iyong nakaraan at natatagong katangian. Kung ang wealth line dito ay nabago o nakikita din sa dominant hand, ito ay nangangahulugan anuman ang iyong ginagawa ay magiging mabuti, ituloy mo lang. Sa ganitong paraan, inaasahan namin na nagbigay linaw ito upang malaman ninyo ang inyong dominant hand at non-dominant hand dahil dito mas makakatulong ito upang maintindihan ang mga susunod na palm readings ng mas madali at mas mabilis. Sa next episode ay aalamin natin ang tungkol sa wealth line at kung paano ito mas magiging maigting. Sa mga newly subscribe, welcome sa ating channel. Atin pong tatandaan na ang general horoscope ay gabay lamang at ikaw pa rin ang may desisyon sa iyong buhay. Peace and prosperity to all. Salamat.